this is Kuya Ken and welcome to my channel. So, today, since nagising ako ng mga around 10 p.m., kailangan kong kumain kasi nagugutom ako. And now, I prepare mukbang. Mukbang ba to? Hindi ko sure kung mukbang na ba to kasi yung meron lang ako is water, sito-sulo, dalawang biscuit, tapos isang itlog, isang manok, at saka ito rice. So, yun lang ako ngayon. Kanina pumunta ako sa dito sa pet shop. Pumili ako kanina ng shampoo para sa aso ko. And then, mga around 7, pumunta ako sa kwarto ko, natulog ako. And now, nagising ako ng 10, gutom ako. So, nag-prepare ako na makakain. And, sana yung mukbang na tinatawag nila is pasado. Pasado dito sa ginagawa ko. Hindi ako sure kasi mostly kasi sa mukbang na napanood ko, ang daming pagkain talaga sa harap, as in super duper dami. And dito sa akin kasi it's just dalawang putahe lang, isang rice, tapos dalawang biscuit, isang sito solo, at saka isang water. So, samahan niya akong kumain kasi nag-iisa lang ako Tara! So, let's start with the chicken. Ito yung itlog, iba yung pagkakaluto ng itlog ko. Napakaano. Ito yung itlog ko. Mabubusog ako nitong biscuit pag kinain ko siya ng una kaysa sa rice. Talusin ko lang. Sarap ng itlog niya.
Excuse me. So ngayon guys, sobrang nabusog ako sa rice na kinain ko kanina, sa manok, saka sa itlog. And hindi ko kayang ubusin yung biscuit kasi busog na ako. So mamaya, hindi pa kasi ako matutulog. So mamaya baka magugutom ako, kakainin ko to. Tapos kasama na din itong condensed na to kasi nga busog na ako. So yan, tatabi ko lang. Yan. So ngayon, tapos na akong kumain. Ang bilis na. So yung hinanda ko ngayon medyo konti lang talaga kasi hindi ko inasahan na mag-video ako ngayon. Wala lang talaga akong nagawa sa buhay ngayong gabi ngayon. Kaya nakapagbili ako ng ito lang, 2 biscuit, isang sito yun na, manok, tsaka itlog, at saka rice, at saka itong tubig na to. So sa susunod na video guys, abangan nyo, try na natin yung mukbang na mamahalin na. Okay, yung mga, as in super duper daming pagkain sa lamesa. So handa nyo yan. Check that video out. Ano yun? So, abangan nyo guys. So, yan guys. Please do not forget to click the thumbs up button. Leave a comment, suggestions, and reactions. And just be positive always. Stay away from negativity. Always have the positive vibes every day. And please do not forget to subscribe and click the tiny bell para updated ka sa mga videos, kafret. See you on my next video. Bye!